This one. Yeah. No, the smoothie? Yeah, it's smoothie. How much? 50. Huh? 50 baht. Okay. Ayan guys, bibili tayo ng pomegranate ng smoothie. Ayan. So, ayun, alam mo na, try natin yung wala sa Pinas. Okay po. Thank you. Where you from? Like to Thailand. Oh, yeah. What's in your Thailand? Yeah. I'm looking for my motor. Sarap! Guys, so yung mga cricket nila. There. Look. So yan yung tinitindan. Gawin na natin yung challenge. So bali kumuha ka din ng ano to? Uod! And then frog. And then cricket. So let's see. Uy, parada! Yung cricket naman, try natin. Asan yung drinks ko? Wala na. Cricket? And then this one, raglet. Tastes like chicken. Later on, I will like jump. Jump. Cricket ba to? Cricket to? Oo. Grasshopper. Cricket. Ay, cricket ba? Masarap. Gusto ko yung frog. Actually, wala namang lasa yung ano. Kami doon ng worm ba tawag dito? Basta yung parang worm siya.
Tapos, merong cricket. Una natin itatry yung worm. Stand-up comedy tonight. Sakto lang. Next natin itatry yung cricket. Ang mahal naman nun. Masarap yung cricket saka yung worm. Guys, meron pa ayan. And I'm still enjoying my cricket. Mas prefer ko din yung cricket. Oo, parang mas gusto ko yung cricket kasi sa... Ano naman siya? Cricket ba siya? Ito kwan malinamnam. May laman siya sa loob. May siya. Kaya, Mas maalat. Ito kasi, crunchy lang. syempre, taste mo yung tae. Na mapait-pait. Ito ko yung kanina. Sige, gusto kong bawiin yung tinapon ko na. Ba't kasi tinapon nyo pa kasi? Dapat Hindi ko ano. tinry nyo munang kainin. Unti-unti natin, uunti-untiin natin guys. Bakit? Kasi parang nagkakanan ako pag tuloy-tuloy. Tara. छाया आसमां देखो झूमता गगन हे छाया आसमां. So ayan guys, naglalakad pa rin tayo dito sa kahabaan ng Kausan Road. So actually extension na to ng Kausan Road guys. Kitang-kita nyo naman kanina, sobrang ang daming usually dito ang mga nagja-jamming ganon is yung mga foreigner. Sobrang sa daan guys, sobrang ang dami. Ayan nagkalat sila actually. Tapos pati yung mga nagpapamasahe diyan lang sa gilid-gilid. So sobrang ang dami naman nagpapamasahe, usually mga foreigner na mga girls. Ayan oh. Ayan. Ayan. So bali explore pa rin natin. Actually paikot na kami. Hindi namin alam kung anong street na to, pero extension pa rin ng Kausan Road kanina. Okay guys, andito tayo sa Bantay Thai Massage Center. So, ayan. So, bali yan yung mga services nila. Ayan. So, I think we will do some, relaxation. Ayan. Say hi! Hi. Say hi to my vlog! Welcome. Bad Thai massage. Thank you. Tara. So, Like to do massage? okay. Massage. Food Yeah. massage. Okay. How about Thai massage? Huh? Thai massage, food massage, same. Same? Yeah. Oh. This. No, like half hour. Half hour, 150. Okay. 2 hour, 450. Okay. Yeah, good. Yeah. Cool. Yeah, really for foot massage. Okay, it's I'm looking for Mario Morer. Yeah. Where is he? Char. Okay, do we need to remove our shoes? Guys? Okay. So guys, bali magtatanggal tayo ng shoes. Ayan. Kasi it's a must. It's their tradition actually. Is it your tradition to... What does it mean? Oo. What does it mean? Like when we remove our shoes. Oh, not true. Ni same me niya. So guys, tapos na kami pa-massage.
Ayan, sobrang relaxing lang nung likod, tapos yung paa. So, ayun. Pero nakakatakot lang nung pagbali ng mga leg-leg, guys. Kasi baka mamaya totally mabali siya. Pero, overall, it was good. It was so relaxing. And we enjoyed it, syempre. Ayan. Say hi. Hi guys! Hello. Yan. So, yan yung mga mababait na bantay. So, yan yung mga therapists dito sa bantay, guys. Ayan. So, it was so good. Yan. Yeah, relaxing. Yeah. So, kapun ka. You can come again. Sure. Yeah. Where you stay in? Bunsiri. Where? Bunsiri. You work here? Yeah. Bunsiri Hotel. Yeah. Tomorrow come. Sure. Again, bye-bye. Bye, guys.